Nandito tayo sa farm mga belly, meron tayong food delivery. Saan kayo boy? San Matias, San Fernando, Pampanga. So yun mga belly, mamaya sasabihin ni Kuya Jepoy kung Anong lulutuin natin? At kung tayo mag-deliver. At tayo yung mga shoutout natin mamaya. at yung kung magkano yung budget ng paluto. Okay. Thank you. Good morning, Good morning. So mga belly, kasama natin Kuya Jepoy, Si Aton. Ato and Mori. Di na niya pa may bagsak about siya tayo na. Yaman na, Jo! Ayos mga Beli. So, ano yung pag-luto natin ngayong araw na to? So, si Tito, nasa Bulacan. So, birthday ni Nanay Mila. So, happy birthday po Nanay Mila. Happy birthday. Happy birthday po. So, busy po sila. Kaya tayo ngayon magluluto sa araw na to. Thank you! So mga belly, may nakabook ngayon dito sa farm na may event din, parang birthday din po mga belly. Ayan. May laman na yung mga swimming pool. Tapos yung maliit din yan. So ayun mga belly, tignan natin yung mga boys dito kung anong ginagawa. So yun o, nagpiprepare na sila mga belly. Kape. Oh. Papagi daw, shout out. Ay mga kabeli, ulam natin, sardinas na may bulong ampalaya. Yun, sarap yan. Daon ng apalya mga kabeli. Parang panak na. Hindi pa, Hindi, bago yan. bago lang. Igisa mo Hindi to, naka-plastic. Naka-plastic, tinanggal. Sino ba mga belly, mag-start na kami yan, yung mga gulay. Tapos meron pa doon. Yun. Ito mga Beli. Ito po si Marico. Si Kuya Dam. Morning mga Beli. Yun, nakapag-ready na rin pala ng si Kuya Dam ng pasisig niya. So ito mga belly. Yun. Ano lang po yung mga belly. Rock salt, paminta, laurel. Tapos ay si Kuya Jepoy. Ano yung Kuya Jepoy? Pang beef galgarito natin. So, kumarig muna natin dito sa pressure cooker. Tapos, mga 30 minutes, 20 minutes, papakulan na natin. Pag lumambot, igisa natin. Ayos, abangan nyo. Papakita natin. Paano natin? Kumarig. So mga belly, abangan nyo po yung yung vlog natin ngayon. Tayo lang, wala si Kabeli. Yan. Kasi may sila, special event sila sa Bulacan. Birthday ni Nanay Mila. Tapos abangan natin kung sino yung nagpaluto. Yan, shoutout natin mamaya mga belly. Thank you. So, yung mga Beli. Good morning mga Beli. Wala tayong pamalo dito. Pag matigas sa ulo, papakita natin. Pag hindi sumusunod. Hindi nyo lang. Lang po yung mga Beli. So yung mga Beli, meron tayong dito. Beef. Baka. So ipamarinin natin yung beef baka natin. Baka? Pang beef kagareta. So maglalagay tayo ng bawang. Yung mga belly, bawang. Bawang, sibuyas. Marinin natin ito. Yan, bawang na kasi ito. Meron. Toyo. Toyo ni Mori. Tulong po yung mga Beli. Pampalakas yan. Naglagay tayo paminta. Wala pa na. Wala Wala pa. pa. Yung mga belly, black pepper. So yung mga Beli, black pepper. Tapos lalagay tayo ng Laurel. George. Lang na yan mga Beli. Sa English, Leave. bay leaves. Tapos, mix lang natin to. Ano lulutin natin, George? Alga na ito mga Beli. Tsaka sisig. So yung mga Beli, mamaya sasabihin natin yung lulutuin natin. Chicken barbecue. So mga belly, ito marinate muna ng 30 minutes bago Pakuluan pakuluan. natin. So hindi tayo maglalagay ng tubig dito kung sa magtutubig yung ating karne. Taga sa lumambot. Thank you. Sarap ng ulam na mga kabeli oh. Almusal. Sardinas with ampalaya. So mga belly, nag-ayos ng gulay si Mori. Ang gis na nga pala yan. Mapait. Ayan, si Anton po inuna na yung almusal namin kasi nagugutom na daw eh. Gutom na siya. Hindi pala kumain kagabi mga Beli. Anong ginagamot na kapalayatan? Ha? Tritis. Trikes ka no?
Gamot sa ano to po, mga Talbag. kabili. Mga matigas ang ulo. Sa kalbag. So yung mga kabeli, kakain muna tayo. So bago tayo magluto. Baka ako na yun. Ito yung ulam natin. Sarap yan mga kabili. Ano? Hi! Subukan tayo. Marami. Kain po mga kabeli, ang palaya. Daon ha. Yaman. Yun oh, sa wakas. Ay, kanyaman. Almusal lang yan mga Beli. Yun. Para may ano lang tayo, laman tiyan. Ganda ng tuyo ko niyan. Ito yung ano mga Beli, ulam na masarap. Bak! Kanyaman na. Murang ulam pero masarap. Para sa amin mga Beli. Yang yun. Namin naman. Dami niya. May mula na pa niya. Shout out may pa kay boss. Kabeli. Shout bossing. O so, maglaway ka ngayon. Kapalya. Ayun na. Okay na. Sige tayo para papalakas. Mapadi. Boss, maglaway ka. Sardinas with ang palaya. With siling maluto amo. Maglatan yan ito. Ayos na. So yung mga kabeli, mamarinate natin yun. So yung mga kabeli, mamarinate natin yung ating chicken barbecue. Pakita mo na yun. So yung ano natin, beef caldereta, ito na. So pagkino lang natin ito. Tapos dito natin sasalig yung bringin natin mga kabeli. Tapos yung pork season natin, ihawin na edam. So malambot na rin yun. Pakuluan na. So lalagay tayo ng Yun. Banana ketchup mga Beli. banana ketchup, barbecue, Marinated. marinate lang natin to, tapos papayaw natin kayo daw. Tapos mamaya papaikutin natin sa butter. So paminta, lalagay tayo ng asukal. So masarap to, manamis-namis. So naka-gloves naman tayo. Tapos nito, i-clear up natin. Tapos maya papayaw na natin ito. Ayun. Ayos, Night. Thank Ito you. yung chicken barbecue. So inayos na ni George yung ating pang-bringin. Ayan si George. Good morning mga kabeli. Good morning mga idol. Ano dyan? Tingnan lang yun. So mga Beli, nag-start na si Kuya Adam sa sisig niya. Yan, 5 kilos sisig. Ising na tayo yan. Sisig Kapampangan. Sige mga kabeli, fresh yan. Ano? Meron tayong chicken barbecue. Yun, after nyan, chicken barbecue na mga Beli. Patanawagin ang papeto. Loko mo na pare. Ano? Thank you mga kabeli. Yun mga kabeli. Nandito ako kay paring Adam. Yung mga sisig mga kabeli oh. Lapit na yan. Na, malapit na masunog. Mabara, ano masasabi mo sa sisig? Oo. O saan nangyari ngayon? Ano ba? Ano masasabi mo sa... Kaya mga beli, fresh yan mga beli. Mausok mga beli. Mausok. Patunggur tayo siya ka, tangkay. Agira kita. Hindi mo lang. Mga beli, tapos na tayo sa sisig. Dito na tayo sa chicken barbecue mga beli. So yung mga Beli, ito na yung chicken barbecue. Chicken barbecue natin. ni Kuya Adam. Smoke flavor lang yan. Yan, tapos kukot pa sa ano yan mga Beli. Igigisa sa maraming Butter. butter o star margarine.
Init, mga kabeli. Ayun mga kabeli. Thank you. Para. So mga kabeli, nag-start na rin si Anton sa Nag-jump po mga kabeli. itaw ng sisig. Tapos yun may plastic mga kabeli. Meron Tayo may mga nahulog, pwede pa rin. So yun mga kabeli. So yun mga kabeli, mag-start na tayo magluto. So time check tayo, alas 12 na. Dapat alauna na, nasa biyahe na tayo. Baka ma-traffic tayo. So yun mga kabeli, lulutuin natin 5 kilos pork sisig, 5 kilos beef caldereta, 5 kilos chicken barbecue, 2 kilos pancit bihon, 2 kilos bringi mga kabeli. So ito na yung bringi natin. Tapos lahat, ginawa na niya Anton yung sisig, ni-slice na yung caldereta. Ayun. So start na tayo. So Sir Joe Andison yung pag-deliver natin. So yung shoutout po. So start na tayo. Umpisa na natin sa beef caldereta. So thank you Roy. Huwag mo muna silbo mo. Ano yun ba? Beef caldereta. So yung mga beli, may na rin yung ating mantika. So ilalagay na natin yung carrots natin. Carrots, patatas. Napalalambutin lang natin ito. Huwag tayo isang kawali dyan. So pag gawin na yung carrot patatas natin, maglalagay tayo ng bawang na sibuyas. Bawang sibuyas. Gigisa na natin. So mga kabeli, tatamon muna yan. Tapos muna natin. Thank you. So yung mga belly, start na rin tayo sa chicken barbecue. So yan, fry lang natin sa butter yung chicken barbecue natin. Ito na yun. So minarinate natin kami ito, tapos iniyaw ni Adam. So ayun na yung nangyari. Ilalagay na natin. So mga kabeli, kukuplaw nyo sa Chicken. Star Burger. Burger. Yung mga belly, pinagpapara ng chicken barbecue natin, lalagyan natin. George, George. So mamaya titikman natin kung anong kulay lalagyan natin, guys. Dito po. Ilagay tayo ng konting tubig. Yung mga belly, okay na to. Tatapang muna natin. Dito sa caldereta mga kabeli. Dito naman tayo sa minuluto ni So mga Anton. gulay. So lalagay na tayo ng Bawang buyas. baya, Bawang buyas mga kabeli. bawang, Buyas. sili, Oh, sili pala. Higit na itong caldereta mga kabeli pag wala. lagyan natin ng konting laban para may sipa yung sili niya. Kaya muna natin maluto yung ating bawang sibuyas bago natin lagay yung baka natin. So yung mga belly, okay na yung bawang sibuyas natin po. Pwede nang ilagay yung ating napaka Yun. mabilis niya doon. Kabeli. So, may patron. Balikin nga siya doon yung mga belly. So
So itong baka natin, pinakulang na natin ng pressure cooker. Napalambot na natin to, minarin na natin kanina to. Ayaw gawin ito eh. Una muna natin yung apoy. Toyo! Yung mga ingredients. Parang. Tayo, mga kabeli. Laurel, mga kabeli. Ano mo na rin? Nalis na yung pulo ng... Sabay ito sauce mga kabeli. Maglalagay tayo ng paminta. Liver bread mga kabeli. Kailangan nga alis yung ano natin. Ito. Ito yung mga bell, Laurel. So, munti ka ba nakalimutan yung red bell? Ito ka mo, Noy! Doon, yung pinagpakuluan! Ito yung mga bell, ito yung pinagpakuluan ng baka natin. Okay, lagay mo na. Oops! Mas masarap, mabeli. So kaya lang natin itong baka natin hanggang sa magmantika at lumabas yung lasa ng nilagay natin ingredient. Ayun. Shoutout kay boss. Ayun oh. Shoutout po! Boss. Ay, bati mo naman si Papa Fernando Sibulan. Happy birthday, Sir Fernando Simbulan. Birthday niya yun? Kawes Dapas. Birthday niya yun! Nakita ko lang po sa Facebook. Happy birthday po, Kawes Tabas! Ano nagpa? Ah. Fernando Simbulan. Fernando Simbulan. So yan, happy birthday. Saka kay ay Yolanda Sibulan Turla. Shoutout po. Kabordam, ma'am, kabordam. Abort ha! So yung mga Beli, ayan ko lang to. Yan, shoutout nga pala kay Sir Jaime Santos. Ng from po. Laguna. Shoutout! Kanya na, Boss Jaime! Yan o, Calgareta, Boss Jaime. Yun mga beli. Ito na yung sisig natin. Oh. Pinakulo natin, inihaw natin. Ngayon, itimpla natin. Yun, maproseso talaga ang sisig, mabeli. Sibuyas mga beli. Mas marami sibuyas. Mas nangyaman ang natin. Sibuyas ah. Fresh chicken liver. Siling green. Kalamansi juice. Kalamansi juice, mabeli. Tansyahan mo na mabeli, baka sumobra naman. Rock So, salt. black pepper mga beli. Yun, matipid. Kaya natin. Pinom na. Ito na, magpalasa natin. Yun, liquid seasoning. With seasoning. Wala na mga kabili. Simot na. Ano? Yaman na. Thank you. So yung mabeli, haluin mo na yan, tapos mamaya titikman natin. Papatikman natin kay Haring Hori. So yung mabeli, plating tayo ng sisig Kapampangan. So yung mabeli, hindi naman makikita nyo. Hindi naman makakang yan mabeli. Pwede sa bata. Yan, kung gusto ng mga manghang yan. Nguya na lang sila ng mga siling. So yun mabeli, plating tayo ng beef caldereta. Yun o. Betul po.
So mga kabeli, ito yung update natin sa ating chicken barbecue. So niluluto ko pa rin, naka-low fire pa rin to. Mamaya papalaputin na natin yung lasa nito, okay na rin. So ito naman yung ating bringi. So yung mabeli, tutong na yan sa ilalim. So lalim, so takpo pa rin natin to. So dito na tayo sa Pansit! Pancit! Nagdagit na yung bawang. Bawang mga kabeli, sibuyas. So mahintay yung mawali natin kaya mabilis maluto yung ating bawang sibuyas. Ayan, mabeli sa og. Chicken liver, chicken breast, mga kabeli. Chicken breast. Chicken liver. Ayos, Lloyd. Thank you. So yung mabeli, lulutuin lang yung ano. Tapos, after 5 minutes, pwede na yan. Thank you. Yun. Nagpaulaan para Hindi masunog. sumanigit at pasunog. So yung mga kabeli. So yung mga kabeli, okay na yung ating chicken barbecue. So pwede na natin tikman. Ayos na mga kabeli. Okay, mabeli. Lalasama pa yung pangayos mo. Yung pagkayaw do kaya dam. Tapos yung tamis kahit pagka chicken barbecue niya. So kulang na ito pampalapot para lalong kumapit yung sarsa sa ating manok. Blessing! Mga kaibigan! Thank you. So yung mabeli, plating tayo ng chicken barbecue. Ingay! Tala ng bagay. Wala lamang sa pangkita. So yung mga kabili, chicken ball tsaka kikiam. Lalagay na tayo ng gulay. Karot. Harus mga kabili. Bagyo bin. Tayo konti seasoning. Lagay tayo konti tubig. Ito yung pinagpakuluan ng ating baboy kanina, yung pansisig natin mga kabili, ay yung ginagamit nating pangsabaw. Repolyo! Sa mga kabili, repolyo. Lagay na doon. Tayo ng konting sauce. Yun. Oyster sauce mga pwede. At least gulay pa lang. Pindang ulam. Ito lang, bago tayo sa kakalo. Okay! Agad nagtatampo siya ito eh. Walis agad.
So, Abeli, kukuha lang tayo ng pang-topping. Naunan to. Kada mainit. So maluto pa yung gulay natin sa ating pansit pag tinapis natin. Dahil mainit yung pansit natin mga Abeli. So ito yung magsasabaw natin mga Abeli. Yung pinagpakuluan po ng sisig. Maganda yan, ganyan yun. So ayan ko lang ng kubuluto bago natin timplahan. Thank you. So mga Abeli, okay na yung ating tubig sa pansit. So pwede na natin timplahan to dahil kumukulo na. Itong balaw mga tubig. Poster pa rin mga Abeli. Yan, balaw niya, sayang. Sayang. So lagay tayo ng North Seasoning. Cream cubes mga Abeli, tatlo. Ito pinagbad naman. Lalagay tayo mga Abeli ng chicken powder. Sukal mga Abeli. Lagay tayo ng konting sukal mga Abeli. Dala, sir. Sir, dala. Yo, yung pasiton. Pasok. So yung black pepper, napagbigay ka na? Ay, napaglagay na ba tayo? Hindi pa. Hindi pa. So, black pepper mga Abeli. Kiton. Bombila mo. Landaan mga kabeli, baka mapasok si Poging Anton. So yung mga Abeli, hayaan lang natin mato ito. Tapos mamaya tikman natin. Pag okay na, plating na tayo. Thank you. Thank you po. So yung mga Abeli, okay na yung pansit. Bali plating na to. Last na lang to, luto. Tapos yung bringi okay na rin. Plating na rin yan mga Abeli. Diba, belly plating na tayo ng bringi. Yun oh. Sarap dyan mga belly yung may tutong siya. Shout out Papa Jess, ang yaman na mo. Bringi ba po? Good, ayos. Ayos na yung ano natin mga belly. Bringi. So, tapos na lahat tayo dun sa mga niluto natin. Niluto ni Kuya Jepoy. Yan, ayusin na lang sa sasakyan. Thank you. So yun mga belly, ayun na po yung food. Ready to, ano na to, deliver. Tapos yung bringin natin mga belly, ayan. So yung mga kabeli. So yung mga kabeli, papasok na natin yung ating niluto. So, pansit sa palit na dyan, Petri. Apa niya? Eletin, Ray. Kapainit. Hindi na, Petri. So, meron naman tayo sabihin dito. Yan, ganyan. Ito yung bringin natin. Mainit yung una. Bugnet heavily. Ay, boy. Yun! Sisi! Yan o. Eric yan, mga kabili. Iksapunin na ito. Ang naman ito. So yung mga kabili, dideliver natin ito San Matias, San Fernando. Ay, sorry!
Ito yung Chicken barbecue. meron pa? Opo, pasit. Isa pa lang. Ang galang talaga ni Antonio. Opo. Yun o. Gapo ni kapitan o. Wala siya, kilometry. Yung tray po eh. Dali na natin to para pang Oh, sige, sige. pang emergency ba? Ayos mga Oh, kabeli. shoutout mo tayo, shoutout mo. Ah, dito tayo, dito. Sa tayo magsi-shoutout, dito na lang. Re, shoutout mo daw, Re. Po, sa lahat ng mga Dali lang. Bor. Dali tayo kasi. Kaya mga Belly, shoutout muna kami dun sa nagpaluto. Request niya yun mga Belly na i-shoutout. Ang pangalan na? Tashi. Sir Joan. Lolo, natin nga. Alit. Panoorin nyo. Sir Joan. Patay ba? So yun mga Belly, ito na. Oh. Yun na. Ako sa ano. Ayun mga Belly, dito tayo. Yun. Happy 18th birthday, Bel Ishi Sason. Shoutout Happy po. birthday po. Sason. Happy birthday. Yun, from Tito Joan Dison and Tita Rosette Sason from Alberta, Canada. Shoutout po. Yun, shoutout po. Taga ano pala yung... Canada. Surprise pala to mga Belly. Surprise birthday. Surprise birthday. Pa-surprise ni Tito Joan Dison and Tita Rosette Sason. Thank you. Thank you po. Deliver na tayo. Belly. Deliver na, deliver. Deliver na tayo. So mga beli, thank you. Kita-kita tayo sa San Matias, San Fernando, Opo. Pampanga. Opo. So yun mga Belly, magdi-deliver na po kami. Oop!
So mga belly, nakakita na natin yung bahay. Ayan na yung pansit. Malapit na lang nun eh. Diyan kami galing eh. Doon sa ano. So mga belly, ayan na yung food para sa birthday. Ayan sir, shout out. Pasok lang, pasok lang. Pwede na po tayo siguro magpaalam. So mga belly, tingnan natin kung ano nang ganap dito sa ano. Yan. Channel ko to ang kamarin. Ano pala to mga belly? Birthday 18th birthday debut to mga belly. So yun, ito yung venue nila sir. Tapos yung bahay nila mga belly. Tapos nandiyan na rin yung mga bisita nila. Ton, dito! Ayan si sir oh. Sir, ano pangalan niyo sir? Russell. Ayan si Sir Russell. Bayaw, parang bayaw mo si Si Joan. Joan. Dizon, oo. Tapos, asawa niya yung kapatid ko, si Po. Rosette. Oh, shout out din sa sir. Oh, shoutout sa kanila. Nasa Canada sila eh. Po. Sila yung nag-organize. Organize po. Yun ang So yung belly, ito yung ano yun. Biel. Ganda ng design dito mga belly. Masero, shout out. Shoutout JT. Ano po? Yun oh. Sa ano yan sir? Parang production yan, video, picture. Oo, siya yung mag-ano. Yan, si Madam. Madam. Hello Ay, po. Hello. Balik ka ano niyo po yung my birthday sir? Pamangkin ko. Pamangkit pala. Anak ba ni Sir Joan? Hindi, anak ng Pamangkin. kapatid ko. Okay po. Panganay namin. So mga pwede nagsisi dati nga na po yung bisita dito. Pasok ka doon sa loob. Sir. Pag shoutout natin sir. Ayun mga pwede. Hello po. Ayan, waiting na lang sila mga belly kasi mainit doon sa labas. Mamaya-maya pa sila pupunta doon sa mga table. Talagang kayo, ne? Kaya pala, hindi ka mag-share. Ayan na Sir Joan, ayan po yung mga bisita ni Bel. Wala pa si Bel mga belly. Mamaya-maya. Surprise to. Hello po. Shout out. Ay, isang pati naman po kay Bel ng happy birthday. Happy birthday, Gwen! Alright. Ay, Biel! Happy birthday, Biel! Ikaw dito. Happy birthday, Biel. Ayun, bali request po ni Sir Joan pa-vlog po. Kami po yung nagluto dun sa... Masarap. Natigman niyo naman, nanay. Tinikman ko na. Ay, thank you po. Masarap. Thank you, Beli. Masarap. Thank you Masarap po. tinikman ko. Thank you naman. Masarap. So, very good. Labas na. Ikaw naman po. O, isang birthday greet naman kay Jel. Wait. Sa Beli may ano daw sila dito ang shout out. Ayun oh. Sige, dito po. Ayun oh. Mga anong team to sir? Anong team? Bulacan. Wasalak mo. Bulacan, taga Bulacan. Ayan, Sir Joan, ayun oh. Shoutout. Dito Joan. Ayun. Gulay Bulacan yan, gulay Bulacan. From Bulacan pa to mga belly. Gulay. Ayan, nagchichill na sila dito. Ito si Major. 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 Major, pakita ka. Shoutout mo. Shout out. Joan. Happy birthday. Ares, wala pala si Gob. Ay, darating yan, darating.
O, isang birthday greet naman kay Shilpa. Happy birthday! Alright, thank you. Thank you po. Sino nag-decorate ganito? Ah, okay. Hindi ka na naman. Mula dito muna kayo para ano. So mga pwede medyo bumaba na yung araw dito. Ayan. Mababa na yung araw. Ano na. Kanina kasi sobrang init dito mga pwede. Tutok yung araw dito. So yung Beli ay yung mga bisita ni Biel. Parang masikip yata. Pogi! Tricycle. Wala nang darating. Mga ganda. So yung Beli, nandito na po yung birthday celebrant. Ba't itong isa hindi mo bukas din? Ayaw pa lumabas, so Beli ha. Ayun na palabas. Ayun na, ayun si Belma Belly. 18th birthday. Kuha muna din yan. Sige, kuha muna dito. Kuha dito. Pero well, hindi niya ini-expect kasi alam niya magpipictorial lang siya dahil birthday niya. Mag-vlog ko po. Masarap bawat ulam, binabigkas sa bawat paghalo. Ang pagrito, damang-dama.
Thank you, Kabeli. Thank you. At Tito Johan, Tito Sen. Shout out. Thank you. Alright. Thank you. Beto pang bagsak great kang Biel. Happy birthday, Ishi! Biel! Thank you po. Thank you. So yung mga Belly, magpapaalam na po kami. Hindi na namin makukuha na yung pag kumakain sila. Ayan. Sir, thank you po. Thank you. Sir, thank you po. Ingat. Thank you. Salamat. Ingat po. Alam mo na kayo po. So yun. So yung mga Belly, nandito na tayo sa farm. So, yun, thank you po. Maraming salamat kay Sir Johan. Sir John, Yun. shout Thank out you po. po. Thank you po. Happy birthday po. And happy birthday kay 18th birthday kay Biel. Yan. Happy birthday po. Thank you po. Sir Belly. Magic word ton. Magic board. So yung mga Belly, Ingat ang lahat. God bless all. Thank you. Maraming salamat po.